Hello, Sam Globes. Miguel of shoutout, Sam Globes. Admin pa niya. Miguel, shoutout, admin pa niya. Good morning. Sam Globes, how are you? Admin pa niya. Hi, sana all ganun kabaha. Ang baha ng tao. Taga-Bukid, Intawon. Miguel of shoutout, taga-Bukid, Intawon. Ayan, bigyan kita ng jacket, taga-Bukid, Intawon. Ayan. Some globes. Ayan, Miguel of shoutout. Salamat sa pagpunta nyo, guys. Taga-Bukid. Ayan si taga-Bukid. Shoutout everyone. Anong taga-Bukid man yun din tao na. Uy, mayroon ng taga-Bukid kay daghan o pagkaon. There's a lot of foods from taga-Bukid. Lahat ng mga kinakain ng mga sa city ay galing sa bukid. Tanan na lang, sagana sa bugas, sagana sa tanan ng mga utanon, sagana sa tanan ng mga pananom, mga root crops, tanan, kaya sagana. Nako, si anak Eljon din eh. Salamat kaayo na. Bitaw, taga-Bukid, daghan kaayo pagkaon sa bukid. Dato noon taga-Bukid. Nakil John. Ngaon ta ninyo mahotata. Human ako magluto sa akong pangtinda. Ito na. Si Mr. siya nang bahala dito. Hello, idol. Sir Romeo Kingkoy. Sir taga-Bukid Intawon. Sir Sam Globes. Ayan, tamsak daw. Salamat sa patamsak. Romeo Kingkoy. Mga bago nating kaibigan. Ayan, mga magkadikit yan sa kasi na taga-Bukid. Sa kasi lips. True lips kaya na kilala ko si Romeo Kingkoy. Pangaon mo diha. Romeo Kingkoy. Guys, payakap na may 60 shoot tayo mamayang gabi. Abay, ayos yan. Di kita ninyo, payakap naman yung siya. Mamaya pupuntahan ko yung Romeo kasi wala akong isang cellphone eh. Solo lang yan. Pakidikit at payakap naman kay patamsak na kami ng premiere. Anong oras ba yan mamaya, Romeo Kingkoy? Ako gabi, nag-premiere din ako kagabi. Hi, Sam. Ayan. Sam is from, I don't know if what country is come from si, Mugadas, like Dan. Thank you so much, Mugada, sa pagpunta. You're in my live stream last night. Thank you so much, Mugadas. Global Tutor Academy. Yes, I'm always watching Global Tutor Academy here. Lablaban lang kayo, guys. Shout out to the channel of Global Tutor Academy here. Mugadas Abrar Vlog. Romeo Kingkoy, pakitamsak nyo, guys. Sam Globes. Eljan, thank you so much. Panyang Bayato, thank you so much.
ganun yung itlog. Itlog everyday is okay. Egg everyday. Sam, did you eat egg? Egg is yummy. Global Tutor Academy. Shout out and thank you so much. Stay connected. Kanyang payatot. Romeo Kingkoy, taga Bukid. Eljan, thumbs up. Ayan, nakapin na yan, ano. Romeo Kingkoy. Kadikit niyo pagkitamsak sa Romeo Kingkoy. Ang kanyang premiere mamaya daw. Nakahangir na si Romeo Kingkoy. Admin pa niya. Sana all talaga admin pa niya. Siya na all. Si, ano, may gumagaya ng bumili ng laruan na pindot-pindot ng bilog-bilog. Admin ka niya. Kumakain ka ba? Ulit ka niya. Kaong gani ka. Admin pa yan. Lamit mga admin pag nang. Shout out dyan sa mabait kong admin si Panyang Payat. Yes, some globes. Kathang TV. Mega love shout out Kathang TV. I'll give you moderator Kathang TV. Thank you for visiting my live stream. Tagalog, bagong kaibigan. Ayan na, Kathang TV. Ayan. Thank you so much, man, sa pagdalaw. Pakitamsak po ng nakaping. Katano. Katano. Katano TV pala. Katano. Susulat ko yan kasi. Sinusulat ko yan guys kasi pagkatapos po mag-live. Ako pumupunta. Pinupuntahan ko yung mga kaibigan na pumupunta dito sa akin. Katano. Katano. Grabe ang live ni Admin Panyang, magdamagan. Tapos, ano naman, kinabukasan naman, maghapon na naman. Kanakarer mo na, Admin Panyang. Okay.
Serna, some globes, Eljan, some globes, Catano, Romeo, Inkoy. Thank you so much sa nag-stay. Okay. Roye. Thank you so much, Idol. Roye, shout out. Royo, Thank you so much. Do you like to use, did you like to use gloves every time you work? Why? Thank you so much, Roye. Sir Catano TV. Some gloves. Pagmintan niya. Mulukin ko. Global. Tutor Academy. Thank you sa to na nandyan. Ano almusal nyo, guys? Kain kayo dyan. Samaho na kamo, guys. One is one. Some globes. Rayori. Where's this channel of some globes? Some globes.
Some Gloves, is this your channel? Ikit Lim, mega love shoutout po sa lahat. Bigyan kita ng moderator. Salamat sa pagdalaw. Ikitling. Some Gloves, is this your channel, Some Gloves? Did you see this? Thank you, Some Gloves, for coming to my live stream. Ito naman si Ikitling. Cute naman ang pangalan. Ikitling. Siya si Ikitling. Ay. Ikitling. Ay, ang ganda ni Ikitling. Ang ganda niya. Nagtitrim siya ng buhok. Wow naman. Oh, Ikitling, oh. Pilipinas lang ako. Ikitling. Dito lang ako sa gilid-gilid sa Pilipinas. Videos ni Ikitling. No. Bicol lang ako, Ikitling, Bicol. Yan, channel ni Ikitling. Ganda ni Ikitling. Shoutout Ikitling. Dalang Beauty Salon. Lahat babae, lalaki. Ganda naman ni Ikitling, oh. Tingnan nyo guys, oh. Lahat tayo may kanya-kanyang abilidad. May kanya-kanya tayong talent. Super, beautiful. Shoutout Ikitling. Ayan. Sana all guwapa. Ay, salamat naman Ikitling sa pagtamsak ng ni Romeo Kingkoy. Dikitan mo siya. Super Kingkoy talaga yan, Ikitling. Shoutout. Dikitan ko ito. Thank you so much, Ikitling. Thank you. Shout out. Saan pa ba yung kanina kay? Katano. Thank you, Ikitling. Katano TV. Ayan, si Katano. Laki ng bahay ni Katano. Laki ng channel ni Katano, oh. Salamat ka, Ikitling. Thank you so much sa patambay dyan. Ikitling. Katano, shoutout sa'yo, Katano. Thank you so much. Ikitling, ayan, ipipli ko yung mga, shorts. Katano. Salamat sa pagdalaw. Idol Katano. Manlaki ng bahay ni Katano, Ikitling. Thank you so much, Ikitling. Manila ka, Ikitling. Manila ka nakabase. Butit may sarili kang shop, hindi ka nag-aano sa iba. Ganda ng style ng head. Ang buhok. Ilocos. Bandang Ilocos kayo.
Ang admin namin, may kaibigan ako si admin Panyang, Tarlac. Mga magkalapit lang yata, yan ang Tarlac, Ilocos. So, meaning, sa Ilocos, ikaw ang maganda. Yan ang baluarte ni Ikitlin. Ganda ng design na ganito. Pwede na magpagupit ng ganyan yung bunso ko. May mga ganyan-ganyang style. Kasi nung grade 12 o doon sa school nila, graduate na siya. Bawal sa kanila yung may mga ganyan-ganyan. Catholic school kasi yun. Bawal. Parang gusto ko may mga ganyang design. Ako ang gusto, yung anak ko, ayaw naman na may mga design. Pero gusto ko may ganyan sa dagdag pugi points. Parang ano yun? Kasi nang dagdag pugi points. Ikitlin. La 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 la. Ikitli Katano. Salamat sa pagtambay dyan. Katano. Katano. Shoutout sa pumunta, Romeo, Kinkoy, Katano, Global Tutor, Academy, Panyang Payato. Memoryado ko yung pumunta, Ikitling Katano, Romeo, Kinkoy, Global, si Global. Thank you so much, Guapang Ikitling from Ilocos. Sam Global. No, I don't like Sam. I don't like to use gloves. I am not comfortable. I have gloves, but I don't use the gloves because I'm not comfortable. Sorry. Thank you for seeing my live, but I cannot use glove. Some global, some globes. Where's the channel of some globes? I will show you your channel, some globes. This is your channel, globes. Oh. Your favorite globes. They are beautiful globes.
It looks original. Oh, see? Admin Panyang Payatot. Naglaro kagabi si Admin Panyang Payatot, magdamag. Nagbaha ang bisita, sana all. Tambak ang bisita ni Admin Panyang. Mag-shorty na lang ta, mag-shorty. Si Admin Panyang Payatot. Ang shorts ni Admin Panyang Payatot, tingnan natin kung maraming Diyos. Laging madami, oh. Parehas tayo, lagi na lang to 400, pinakataas. Admin Panyang, sana all, maraming sneakers. Looks yummy, sneakers. Yuri, thank you so much, sir. Roy. Nabibili lang ako sa ano ni sir. Roy. 'Fire Tiger, Mega Love shoutout, Fire Tiger. Shoutout kay Fire Tiger. Magandang si Fire Tiger. Shoutout. Still connected, Ceci. Thank you so much. Thank you so much. Still connected. Ikitling, thank you so much. Kumuha ka lang dito gusto. Ikitling, Fire Tiger, Mega Love, shout out. Thank you so much. Thank you. Shout out kay Fire Tiger and Ikitling. Sa 4 na naka-stay dyan. Thank you so much. Laro tayo guys. Laro. Agoy. Gikaon. Thank you so much sa pag-stay. Ikitling. Ay no, magiging busy-busyhan ka na mamaya.
Admin Panyang. Nasa background. Shoutout Admin Panyang. Background si Admin Panyang. Shoutout Admin Panyang. Payatot Ikitling. Fire Tiger. $4 million in my kubo. Thank you so much, guys. Takaw nitong ating crocodile. Sa kabila, si Dugo, si ano. Huy! Huy! Naganda ka na diya, huy! Sana all maraming bisita. Agoy! Huy! Romeo Kingkoy, thank you so much, Romeo Kingkoy. Wag mo na play yan. Okay, bakit? Marami ng views. Huy. Di Carabao. Sana all talaga. Mapapasana all na lang talaga. Admin Panyang Bayatot. Bida ang sarap. Madagascar, Abar Vlog, Global Tutor Academy. Thank you so much, Global Tutor Academy. Ayan, maglalaro ako, guys. Laro tayo ng ano, Crocs. Si Crocs na matakaw. Agoy! Agoy, ipik aking kamay. Si Global Tutor Academy. Hanapin ko si Global Tutor Academy. Global Tutor Academy. Tutors Academy. Madagascar. Hindi ko siya ma-research dito. Sa isa ko dito. Hindi kasi ito pangalan kung ano dito. Madagascar. Abrar. Iba ang lumalabas. Admin Panyang. Thank you so much, Admin Panyang. Fire Tiger. Thank you so much, Fire Tiger.
Shout out Fire Tiger. Ayan si Fire Tiger. Please. Agoy. Admin panyang payato. Saan ka ngayon, admin? Nagpasyal. Saan masyal sa admin? Nilibot mo na ang mga ano mo? Agoy.
Thank you so much, Dreamelly. Yoroi, kanyang payato. Hindi ka naglibot ngayon pa ni admin. Mag-start ka na mag-ikot, ang dami-dami nun. Sa dami nun.
Thank you din kanya. Thank you so much for knowing. Thank you so much, Rina.
Makapobre, idol makapobre. Kumusta na, idol makapobre? Shout out mo na. Thank you so much, idol. Hindi na ako masyadong nakaano sa'yo. Makapobre kasi nung madimuni ako nanahimik muna si mami, si Manay. Nanahimik muna si Manay. Congrats sa channel mo. Ay, ito, nagbibig. Ay, mayaman ka na. Mayaman ka na yan. Yayaman ka yan, makapobre. Yan ang maganda sa'yo. Nakukontent mo pa, doble ang kita mo. Nagbibinta, saka diba nung nagsisimula ka, ano yung trabaho mo noon? Nag-bloom yung mo pagbinta mo ng sasakyan sa kabahay. Okay lang yan, may time naman na lalakas yan. May time naman na lalakas yan, idol. Yan, si Sir Makapobre, ayan. Nag-bloom ang kanyang channel. 2 na yata yung channel mo. Ganyan lang yan. Pag makabinta, di jackpot. Pagka naman,
Pag mauubos naman, yan naman, kabinta na naman. Pero ganda sa mga nag-buy and sell. $85 square meter. 85 square meter. Saan ba yun? Oo, panoorin ko yun. Hindi ko dito maano 85 square meter. Hindi, nabinta mo yun na. Sir, makapobre. Popular. Videos. Wala naman, wala. Puro sasakyan na nandito. Ang mamahal pa naman ng mga sasakyan na binibinta ni Sir Makapobre. Makapobre. Makapobre lang yan, pero makapira. Oo, nagpahinga na muna ako. Tapos nung nabalik, parang nawala na rin ako ng gana. Pa-upload na lang, tapos parang pa-update na lang kasi para hindi na magaya ng dati. Hindi na talaga masyado basta lagi kong tinitingnan yung mga may nakita nga ako dito na ibang Sir Makapobre, ibang nag-host. Akala ko, binigay mo. Ay, magkaparehas naman pala kayo ng channel. Sabi ko, bakit iba na yung... Oo, mas mabinta yung bahay. Maglaki ang ng bahay. Buy and sell yung mga... Buy and sell ba yung... Binibili mo ba yung mo? Naghahanap ka lang ng... Kaya man. Kasi yung itong iba madami kayo. Parang madami kayo eh. Yung pinakauna mo. Ang dami ba talagang na-bloom itong una mong channel. Sa bagay, maski anong channel ang yan mo, talagang nag-click naman. Magaling ka kasi mag-manage ng channel. Diba kumanay ang bahay kung hindi mo mahanap. Sige, ibaba mo dyan. Sir Makapobre kasi dito hindi ko maano eh. Hindi kay Mr. Ito na nagtitingin lang ako ng mga Hindi dito nakaano yung ang ko. Channel ko. Waller type lang to eh. Sana all madaming channel.
Ay, galing. Nagtutulong na si Sir pagkapobre. Laki na kasi ng kita mo naman eh. Ididi ka na ngayon ng gugupit, Sir makapobre. Toto ka na lang sa pagbabayan, pagbibinta ng mga ano. Ayan. Binaba ni Sir makapobre. Ayan. Ayan. Hinangir ko na, Sir makapobre. Ayan guys, sa papasok dyan, paki-watch naman nyo yung ano na Sir makapobre. Mamaya ko yan may iwa-watch. Hindi ko mahanap dito. Nagkukuha ka na lang ng mga ano, manggugupit. Laki na rin ang bahay ni Sir makapobre, 17K. 17K na. Parang kailan lang. Eh, talagang magaling na vlogger. Ganyan talaga. Sabayan ng negosyo. Magkakapira ka talaga. Kumikita ka na sa vlog mo, kumikita ka pa sa ano mo. Shout out sa channel ng Sir makapobre. Masinso din si Sir makapobre. Puro pasaway. Ayaw ng pera, Sir makapobre. Magkakawang gawa rin pala. Ikaw na lang pala asikaso. Eh kung may mga lakad ka, Sir, close mo lang. Maganda sana yung busy ka sa pagbibinta. Meron kang yung mapagkatiwalaan. Ayaw makaipon sakit sa ulo. Oo nga, buti pa ikaw na lang. Walang iisipin na kung ano. Wala. Umikot. Ayan, umikot. Okay lang yan, Sir. Please, tuloy-tuloy na yung ano mo. Swerte. Ang dami nang nawala sa YT, Sir. Yung mga kasabayan natin na sa natin. Mga ilan na lang. Sige, Sir, makapobre. Thank you so much. Diyan lang yan, mo, baka may, kasi mamaya-maya mag-i-end din ako. Pero bibisitahin ko yan, mo, ipiplay ko yan. Titingnan ko. Yes,
Ang dami na dun, ano, sir, makapobring na ano na, naglaylo na sa Whitey. Doon sa dati nating grupo. Hindi naman sana wala. Yung parang nanahinag, ano na, parang katulad ko rin, naglaylo muna. Paano-ano na lang. Oo. Tinamad na. Tinamad na. Inabot na ng tamad sa mga kapobre. Tinamad. Yan ang words talaga. Ano? Pag inabot ka yan ako, ang lalaki ng mga nasa ano pa, ang iba mong ibininta sir na mga lupa, ito oh, nasa gilid ng, ano ba yan? Kalsada. Maganda. Malapit lang sa mga kalsada. Nahirapan na mag-ano ng content. Thank you so much, Sir Makapobri. Dadalawin ko din yan ng aking channel sa yung nakababa.
Mag-i-end na ako. Guys, sa pumunta, thank you so much. Big love shout out.